dati-rati ay bumibili at nakikiangkas lang tayo sa mga train at teknolohiya ng ibang bansa, ngayon ay eto na ang ating hinihintay. Proudly Philippine-made DOST project, the first hybrid electric train. Matapos ang maraming test drive at pumasa sa pamamahala ng Philippine National Railways o mas kilala sa PNR ay umarangkada na. Kaya nitong maglulan o magsakay ng 220 pasahero at tumatakbo ng 50 km bawat oras. Ang train ding ito ay kayang patakbuhin ng diesel at lithium battery. Energy saving at higit sa lahat, environmental friendly pa. At ayon kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, the DOST will find private sector firms that will manufacture the rolling stock before President Duterte ends his term as president in 2022.